Hey guys, welcome to my channel. So, usapang AR-15 na naman tayo, no? So, finally, yung Arms Core or Rock Island Armory naglabas na ng 5.56 version nila ng, ng rifle, no? Um, mamaya basahin natin ating mga comments. Kasi may nagsasabi na naman ng assault rifle. Assault rifle talaga? Wala namang ina-assault yung rifle, eh, di ba? Assault is an act okay and para pag tinignan niyo talaga definition ng assault rifle dapat dyan select fire okay so misconception yan ng mga anti-gun uh, mainstream medias and maski mga gumagawa ng mga mga tawag ito, uh, mga post online okay don't use the assault rifle kaya kasi wala namang inaasot yung rifle nyo eh. Lalo na ako civilian ka. Ako, matagal na akong gun owner, matagal na akong 5.56 owner, wala pang yung mga rifle ko. So, hindi sila dapat tawagin na assault rifles. Anyway, um, finally, no, know, Rock Island Armory, Arms Corps, naglabas na ng torch. Uh, brand, yun yung, ano, yun yung pangalan ng 5.56 rifle nila. And by the way, if YouTube is watching, nothing is for sale in this post. Okay? This is pure entertainment and educational uh, vlog lang po para sa mga kababayan natin. Okay? Entertainment kasi as a gun enthusiast like me, I'm sure, gustong-gustong nakakita kayo ng mga barel, di ba? So, nung unang panahon, panahon ko, parang untanda ko na, no? gustong gusto na nakita ko ng baril so bumibili pa ako ng ano ng mga magazines gan magazines ngayon everything is online and ngayon may video na so mas maganda makikita mo talaga okay so yan tayo educational video lang toyo entertainment video para ma-entertain kayo the least at no kung expert na kayo okay so naglabas sila na ng 5, 5 6. parang a few weeks ago nakita ko sa mga comments na mga kababayan natin, sana maglabas ang arm score ng 556, sana maglabas. O, oh, yun, nga, yeah, naglabas na nga. And, today is June 12, 2024, Independence Day. Ano ba update? Meron na bang nakakuha ng 556 dyan? Meron na ba? Musta? Musta naman? Kasi parang inaano kayo na, uy, ito, talunin mo. Parang, alam, alam nyo, mga party games. Kailangan talo ka ng talon, hindi mo naman maaabot carrot on a stick na style. No, sabi papayagan. Kailan pa sinabi? February ba nag press release? Ano ngayon? June na. Oh, nakalab ka pa ba? ano? <laughs> meron meron na ba or sabi hey, hindi pwedeng magpa-reserve. Pwede mo. Ah, okay, sige. Actually last year pwede ka magpa-reserve. Two years ago pwede ka rin magpa-reserve. Yung mga nainip nga, nag-pull out na eh. Pero ano kumusta ba? Kasi alam ko na hack yung FEO, tapos na down yung site nila, I don't know kung nakakuha na ba kayo ng ano ng replay no anyway pero yung advice namin nila Charles no uh, uh, a few weeks ago na no, nag livestream kami huwag kayong sasabay sa fad huwag kayong sasabay kasi it will drive the prices up no it will drive the eh, la, ano yan, eh, law of supply and demand eh. pag maraming bumibili at konti ang stock tataas ang presyo di ba so let it uh, let it settle down. Ibig sabihin, hintayin nyo muna humupa yung initial ano, uh, initial buying spree na mga kababayan natin na sabik, na sabik magka 5.56. Anyway, lilinawin ko na rin. May nagko-comment na Ah, uh, eh ano naman eh, bakit ka magpa 556? Ah, uh, pwede naman ang ano, ang um, um, PCC, no? PCC. Actually, kung may PCC ka, Isang ano na 'yan, isang isang ka-level ka-level na 'yan ng 556. So bakit ka pa magpi-PCC? Kasi 'di ba, gagawin nila isa lang daw ang ano, rifle na pwedeng mong bilhin o no, pag pagmamay-ari mo. Kung gusto mo ng pangalawa, kailangan mo pa magpaalam, gawa ka pa ng letter na makabagbag-damdamin para mai- maiyak yung ano, Chief PNP at ang FEO, <laughs> 'di ba? Anyway, so yun, and then type 3 ang license. 'di ba? Bakit? I don't know. hindi ko alam kung bakit. 'di ba? So, yung iba nagsasabi, ako isang rifle lang ang bibili ko, yung maganda na bibili ko, yung maganda. Ayun siguro sabi ko, yun siguro ay share ko. And then parang kwentuhan na lang din 'to. Yung maganda na bibili ko, no? ang definition is, ano ba definition ng maganda? Does that equate to mahal? So, yung maganda ba? Yan yung mahal? It's up to you. Depende yun sa budget nyo. Yan maganda sa fire, you know, firearm world ngayon. Ang dami natin pagpipilian. Ang dami natin pagpipilian talaga. And then, it's worth, I think it's worth mentioning. Kaya, i-mention yun yun din natin. No? Uh, what is the entry level AR-15 would you choose? Sa Philippines, ah And, pwede ba tayo magbanggit ng presyo? Ako, dadali tayo ng YouTube, eh. Okay. Okay. Ah, uh, ano pa? Eh Torus T4, nako. Torus T4, lumampas na yata sa ano, sa 100 kyaw So may may dati may nag-comment, may sumagot sa comment ko na, ah, mahal na. Eh, sir, dati naman hindi, nagsimula yung T4 sa 65 kyaw eh. 65 kyaw naging 80, 85 kyaw naging 95. May nagsasabi ngayon, more than 100 kiaw na daw. I don't know. It's up to you. Tell me sa comment kung magkano na yung latest. Sa dami kasi nag, nag down yung pinandown nyo, binilan nyo ng bagong stock yan. No? Tapos tinataas nila kasi nga, low of supply and de demand. Konti ang supply, mataas ang demand. Kaya sabi ko, huwag kayong sasabay. Okay? ah uh, some trailblazer. Ah, okay, sa shooters. No? no ring ko AR15 yan ni rebadge nila kaya nagresearch research ako no about dito sa ano sa Rock Island Armory or Arms Corps na torch totoo bang gawa to ng RIA or ni rebrand lang din nila kasi may meron nang ano eh meron ng international division ng Rock Island Armory ano yun? yung nagi import sila sa Turkey tapos nilalagyan nila ng pangalan parang yung TM22 hindi naman nila gawa yan tapos yung mga shotguns mga ganun So let me know sa Torch, wala pa akong ma-research online kung saan kung ginawa talaga 'to sa Pilipinas o ni Pero either way, eh arm score pa rin 'yan. Gusto ko lang malaman, no? Either way, maganda rin gumawa ang ano Arms score tsaka or Rock Island Armory. maganda rin ang mga Turkish na na firearms, no? Kasi supplier ang ano yung Turkey sa mga defense uh, departments. Okay? Uh, so, yung some trail trailblazer daw. Ha? Huh. Ay, presyo na dito in dollars eh. Alam ko may nagsabi, some trailblazer. Sa features, hindi raw nagtaas ha? Around, around, around 75 kiaw. Sabi, I don't know kung totoo, no? So, check your gun stores. pa kayo mag-PPM sa akin. Hindi ako nagbebenta. Pangalawa, hindi ko rin alam yung actual na presyo. Mas makakaalam kayo kasi mas malapit kayo dyan. Nasa Amerika po ako. Okay? UDMC PVAR. Nako. PVAR. Talaga. May nagsabi dati yung PVAR. 150 kiaw eh. I don't know. 150 to 200 kiaw. I Aha. Yung, yung Colt. Nako. Yung Colt ng kaibigan nating nasa top spot guns. Eh, napakamahal. Abot na ng ano, 200 kew pataas yata yan eh. Uh, wag nyo kayo kukota, check your local gun stores. Pero ito yung mga na available na data lang sa on online. And then, syempre, may mga nagka-comment, don't trust Taurus. Yan, Mas gusto daw nila no Ringo kaysa Taurus, blah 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 Uh, friends, friends, don't let friends buy Taurus. okay Actually, ang pangit ng mga ganyang comments, no? Kasi parang nilalahat mo. Hindi, yung reputation ng Taurus is nung unang panahon pa yon, bago pa nila nilipat yung manufacturing nila and yung quality control. Nagiba na sila, nag-improve na. Actually, very innovative ang ano eh, Taurus eh. No? In, in, terms of design and competitive yung pricing nila. You have to ask them, no? not me. Lalo na, huwag kayong mag-ask ng price sa akin hindi ko alam talaga. Ito lang kung ano yung available online. Okay? So, in terms of Taurus, I have yet to shoot one, pero marami akong Taurus na pistols. I don't know, siguro lima na yata, Kasama revolvers. Okay? So, mahirap, mahirap mag-judge, no? Unless, unless talagang you own one or you have tested one. Uh, pero yung mga kababayan, ay, mga kababayan natin nasa servisyo, na isi, na isuhan daw ng Taurus T4 ha wala o, okay daw o di sige and then yung na issue daw sa kanila is aluminum lower so that's good o ko lang guys gumawa ako dati ng video no yung Taurus T4 dalawa ang available platform niya isang economical version which is the the polymer version and the other one is the aluminum version in terms of lower. So, yun daw yung na-issue sa PNP. Well, so, that is good. Ang sa akin lang, isang beses lang kay bibili ng rifle, wag na kayo bumili ng polymer. Kasi, doon magsisimula yan ang ano problema nyo. Okay? Uh, yan, Norinco is good to go. I would not trust Taurus. Uh, why? That, that thing is why. Hindi mo pa na natitesting eh. Parang hinuhusga nyo na yung Taurus. Masyado Okay? Uh, ayan, no? remember that you are allowed only one rifle chambered in 5.56 or 7.62. Your entry level AR might as well be your last AR. Kung bibili ka nga lang daw. Kung bibili ka, yun na. Yun yung pinakagusto mo na. So parang kotse yan. Di ba? Parang kotse. Kung bibili ka lang kotse, kasi hindi ka naman... Siyempre, mayaman exempted dyan, no? Eh, kung bibili ka lang ng isa, yung gusto mo na. Pero syempre, pasok pa rin sa budget mo. Eh, gusto mo nga, ano, McLaren, wala ka naman pera. Ang kinakain mo naman araw-araw, sardinas. Eh, hindi, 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 ka makakaipon para makabili ng McLaren. Parang ganun. Di ba? Syempre, ang sa akin lang, kung bibili ka lang ng, ng nag-iisang AR, wag lang polymer. Kahit nga minsan, nakakatukso, may mga binibenta pa rito, ATI Omni na ano daw, uh, hybrid lower. magna na, na. Kasi meron na mga aluminum eh. Ba't ka magtsatsaga sa ano? Sa polymer. Ito, polymer lower to. Yan, Omni. Bumili ako. Omni. Kita nyo yung tanog. <laughs> Iba tanog ng <lang> polymer. <laughs> anyway. So, yan. Okay, ito. Ah, yan. Mesa uh. May size pa sa length. 10.5. Ah, may nung ako nabasa kanina dito. No, wag na tayo mag-usap ng HK. Naku, napakamahal yan. HK416. Ah, ito na, ito na. Sa site na ano. Arm to launch the RR Rock Island Armory Torch Rifle at Tax Expo 2024. Okay? Arm Global Defense Inc. of pioneering Filipino manufacturer advocate sustainable process. Sustainable, ibig sabihin, pag kailangan nyo ng armas, hindi na kailangan bumili sa labas. Yun, mag, kaya kailangan, supportahan natin yung arms Corps, kahit wala akong kilala sa kanila. Baka naman dyan, baka naman, si Ma'am Gina. Ma'am Gina, ano ma pa, pangalan? Eh, may, meron ako, nakita ng ano eh. Nakita ang, yan, si Ma'am Gina nga. Ma'am Gina ang ang angko. Ah, CEO ng uh, ng Armscore. Ah, siya pala 'yon. Okay, so hindi pa na ina-announce pero attractive daw ang price. So, ang chismis sa online below 100 kyaw. Ah, okay, so attractive nga, no? Attractive nga below 100 kyaw tapos uh, all steel pa. Ibig sabihin, aluminum lower, steel up, uh, Steel yung barrel. Ibig sabihin, aluminum, aluminum. Aluminum din yata yung upper nito. Eh. Yeah. Ito, aluminum ang upper nito. Okay, ito. Lower nito. Polymer. Basta, iba tunog yan. Okay. Uh, ayan. Arms Corps Deputy CEO Gina Ang Angko said the company will offer two versions of the torch rifle. One one variant having full length barrel for sports shooting and another which with, with, a shorter barrel ideal for home defense. You ang comment ko no sinong mago home defense ng AR? Mago home defense ng AR. Ako nasa malayang bansa ako, nasa malayang state ako. Mago home defense ka ng AR? Alam nyo ba kung gaano kalakas 'yan? Dapat uh, advice ko 'no, kung meron kayo na naka-standby na AR rifle dyan, dapat meron kayo earplug na na nakasabit para madaling ano. Ang problema naman pag nag-earplug ka, baka hindi mo malam, marinig yung kalaban. Eh, it's up to you. Pero mayroon ng mga ear muffs na electronic ear muffs, maririnig mo yung mga kalaban pero hindi ka ma- maapektuhan ng loud noise. It's up to you. Pero dapat consider nyo yan guys ha. Ear protection. Kung mag, kung mag home defense kayo ng AR. Ako hindi ako nag home defense. Pang SHTF ko ang AR eh. Anyway, meron ako ibang mga barel. Uh, ano pa? Uh, ayan sabi niya. But more importantly, the market is that we've seen that we cannot depend on the outside suppliers pag emergency. Yeah, tama naman, no? maganda pag nangailangan ng bansa available dapat locally no hindi yung kailangan mag import parang nangyari sa Ukraine umaasa sa donation Taiwan umaasa sa donation yung mga sibil nila walang rifles walang walang barrel ginagamit nila pang training ngayon airsoft sa Taiwan kasi yung Taiwan manufacturer ng ano ng airsoft rifles like to Tokyo Marui no magandang rifle yon Ah, yung mga kalaban daw nila competing brands between 150 kyo to 400 kyo grabe. Shout out sa may 400 kyo diyan, no? Uh, ano pa ba? Yan ang yung mga hindi ko ko eh. Yun lang yung na mention ko ano doon. Ah, uh, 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 the ar torch rifle expected to deliver excellent accuracy. Reliability and overall performance to get precise specifications and features. Talaga. Talaga. Okay. So, ito, ala, ano, hindi pa ako nakakahawak ng torch rifle, pero just looking at the the model, enhance ko nga. And then, iba nating kababayan, shout out, pistolero Pinoy, na iputok niya na sa, sa arm score gun range yung torch. Okay? Uh, looking at the model na isa lang napansin ko yung eh, sinabi niya yung yung grip daw ergonomic yeah kasi maganda yung design ng grip ng ng torch pero yung angle yung angle masyadong mataas okay so ang uso sa hindi ko papa o uh, ang ang pag ikaw matagal ka ng AR rifle owner, mas gugustuhin mo yung ano nga tawag doon? sa zero degree angle straight lang straight straight ayaw mo na nakag-angle ng ganoon okay kasi pagka pagka nagsi-shoulder ka ganito ka humawak eh kaya to ginamit ko nga ano no uh, uh, sample ginamit ko sample kasi to okay kasi pag nagano ka puputok ka ng AR shoulder mo yung weapon Sinolder mo. Kita mo yung angle ng kamay ko. So, yung sa ano, nakaganon. Yan siguro ang pwede nyong i-improve. Pwede naman palitan ng grip eh. Pero okay lang. Pero pag ikaw, matagal ka na, mas gugustuhin mo yung zero, zero degree angle na ano, na, na grip. Sabihin, derecho. Hindi ganon. Kasi pagka, nakaganyan ka. Kasi nga, why? iniiwasan natin na ano, tawag ko dyan chicken wing eh. Yung puputok na nakaganito. Nakita ka ng ganito? Huh? Pumuputok. Nakaganyan. Ha? Huh? Nakita nyo newbie sa barrel sa rifle. Pag, pag ganyan pumuputok. Nakabuka yung kamay. Parang naka chicken wing ang tawag. Chicken wing. Pero kita nyo yung mga operator. Nakaganyan. Kaya dapat mas maganda yung zero degree angle na no? Bakit ka nakaganyan? Kasi Pagka nasa firefight ka daw, sabi nung kakilala kong veteran dati, paliliitin mo yung sarili mo. Paliliitin mo yung sarili mo para mahirapan yung kalaban matamaan ka. Hindi na ka, mas madali ka tamaan. Ang laki mo eh, ang lapad mo eh. ba? Diba? So dapat ganyan. Kaya makita nyo yung mga movies din, yung mga clips talaga ng mga actual assault. Pinapaliit nila yung sarili nila. Pinapaliit nila yung sarili na hindi na tapos makakita ka ng YouTuber na pumuputok na bang, bang. Ay, nako. Habi mo, baguhan to si Pogi. By the way, all guns were safety check prior to filming. Prior, prior to filming. Bali, etong baril na to, kaya to polymer lang, ano, uh, nilagay ko siya sa, ano, sa 22 LR na upper. So, AR-22 to. Pero tong lower niya, pwede to gamitin sa 5.56. Multi-caliber to eh. 556. 2, 2, 3. uh, ano pa ba? Pwede nga 9mm, basta kailangan na ng ano, adap basta adapt. Hindi ako pwede magsalta ng mga, mga ayaw ni YouTube. Ito yung sa kaibigan natin, Carlo. Yan. Papakita ko, no? Kaya sabi ko, ano kayong maganda i-share sa mga kababayan natin? Mahaba na tong video na to, no? Basic AR siguro, at saka tong upgraded na AR. Kita niyo yung upgraded na, ito, nilagyan ko lang ito ng scope. Pero basic pa yung handguard. Oh. Wala namang masama sa ganitong handguard guys. No, huwag kayo masyadong excited sa upgrade. Mas magandang enjoyin nyo muna yung barrel nyo. Bago kayo makaisip ng mga future upgrades. Like papalitan yung grip. Papalitan yung mga ganito. Enjoyin nyo muna. Pag nakakuha nyo na. Pag na-release na finally. Let me know sa comment kung meron na na-releasean dyan. Okay? So enjoyin nyo muna. Ito parang basic. Kaya ito yung hinila ko na ano demo unit. Okay, so pag ikaw mag-upgrade naman, na, safety check. Sky is the limit eh, ha? Flat face trigger. Tatanungin yung sarili niyo eh. Ah, uh, kailangan ko ba yan? 'yan? para sa akin kasi ako very ano ko eh, economical sa lahat ng bagay pati sa mga baril ko. Tatanungin yung sarili ko, kailangan ko ba talaga 'yan? kung competition ano ba ako or SHTF or pwede na yung mga ganitong basic. It's up to you. Kung madami kang pera, why why not, 'di ba? Wala namang problema, wala pong ipigil sa iyo. Okay? kaya nga pinakita ko rin yung options, no? Naglagay siya ng laser, ng light, o light pa, o light talaga branded. Pressure pad sa ibabaw. Ah, uh, Uh, rail covers bakit kasi masakit hawakan pagka hinahawakan mo yung ano eh yung rail kaya may ganda may cover masarap ayan sarap hawakan tapos yung handguard niya ano na lo, ano na slim manipis kaya pwede kang mag-sea clamp pwede kang humawak nga dito di ba manipis eh. kasi may mga may mga handguard na mal, mal mataba malapad like this kaya pa naman kaya pa rin pero Yeah, it's up to you. Okay? And itong ano, for uh, for grip, kailangan nyo ba yan? It's up to you then. Kasi at least gusto niya, gusto niya may option niya. Gusto niya umakot dito, gusto niya umakot dito. Nasa kanya. No? And B5 stock, ito nga, mas maganda pa yung angle nito eh. B5, ano din, kita yung angle ng ano, grip. Yung sa Rock Island Armor yata, nakaganon eh. Saka ganun. Mas maganda. Gusto ko rin yung B5 na, ano, na grip. Okay? It's up to you. May magnifier pa to. Kailangan ko ba talaga mag magnifier? Yes, kasi kung maglo-long range, pag isa lang ang rifle mo, pag uh, short distances, huwag mong gamitin yung magnifier. Pag long range, kabitan mo lang. I, ano mo lang, quick detach yung magnifier niya. Kasi nga, tandaan nyo, isa lang, isa lang, isa lang ang ano, Ia allow sa si inyo. Okay, ano pa, uh, pag nakuha nyo na yung rifle nyo, enjoy it, bumili kayo ng bala, mag, mag range time muna kayo, okay? Saka muna kayo mag-isip ng upgrades. Along the way, pag nakuha mo naman yan, maisip mo na kung anong pwede mo i-gabit ba? Eh. diba? Pero, yun lang, hopefully nakatulong sa inyo and then na-entertain nga kayo yung mga expert dyan, okay? And then yung mga gun enthusiast like me, hopefully nag-enjoy kayo. Lalo na kung nagpa-plano kayong bumili ng first 5.56 rifle nyo. Ito yung pinaka-basic eh. Pero pwede nga yung may carry handle. Kasi ano lang naman to, rail. Pwede kong palitan to ng carry handle. Pero ito yung, galito yung design yung pinaka-basic. Wala namang problema dito. May nag-comment sa akin, no? Pagka, ano daw, may, yung muzzle daw, depende kung gagamitin mo lang siya pang mission, pang plinking. Sabi ko, may gumagawa talaga no, may nagpapalit ng muzzle brake dahil pupunta ako sa range, ako, papalit ako ng muzzle brake. Wala, walang gumagawa noon, no? Usually, kung ano yung nandiyan sa rifle mo, yan na yan. Hindi, kasi, eh, tinotono mo yan eh. Plus, eh, timing pala. Gina, alam mo, may, may maglalagay ng timing. Eh, uh, ibig sabihin, i-consider eh, mo palagi yung timing. May timing yan eh. Yung tamang pwesto niya ng butas. ba? Diba? tsaka yung paghigpit. Kaya iba, may crush washer eh. Pag mo pa ng crush washer, once na makrush mo yung washer na yun, yun na yun. Pag tinanggal mo siya, ginamit mo yung same crush washer, iba na yung timing, iba na yung alignment ng butas ng muzzle brake mo. mga, mga kababayan tayo, ano, puro kabalbalan yung mga sinasuggest. Eh, we have to call them out. Imagine yun, sabi nyo, sabi niya, depende raw kung saan mo gagamitin, kung magpa ka, birdcage lang, pagka magko-compete syempre yung pang-competition mo, naka-fix na yan. Hindi na yan pwedeng papalit-palit ka ng muzzle break. yun lang, yun lang pinupunto ko. So, mag-decide ka na for once. And then, wala namang problema sa birdcage. Ako nga dati, unang rifle ko, peltan ko talaga. Yankee Hill machine yung pelt ko. Kasi parang, ah, ang naman birdcage. Pero ngayon ko na-realize, no? na kaya pala inisyo to sa military is it, it can do whatever you want it to do birdcage, walang problema sa birdcage mas maganda nga birdcage ngayon para sa akin no? kasi may mga attachments like suppressors na pag, pag isa lang yung suppressor mo pwede mo ipalipat-lipat kasi isa lang ang ano, muzzle brake mo anyway, hopefully nag-enjoy kayo no? Uh, sabi ko nga, nothing is for sale in dispose and Uh, congratulations to Arms Corps, Rock Island Armory. Finally, naglabas kayo ng 5.56. Ang question na lang dyan is, kailan marirelease?